Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Mana amon mo na inyo na anam mo na inyo yung maiinay ninon alam na inyo. Ang oras mo natin ngayon alat yung 91. Naman na inyo ay nanunungod wa mo ay maalala at ilingayain po namin ayo. Ano mi? Ano ma? Mataya mo ninyo alam ninyo. It is now 31 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Welcome to the show! Siyempre, kasama nyo na naman po, yours truly, Diego Bandido! At siyempre, hindi po ko nag-iisa. Kasama ko po ang pinakamalupit, pinakahenyo sa lahat. Henyo! Correct ang narinig po ninyo? Attender, pero Jose pa rin. Tama ka na dyan, Tang. Isa pong napakagandang hapon sa inyo. Kaya hayaan nyo akong batiin ko kayo ng isang magandang hapon! Correct mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Bawal ang tutulog-tulog dito. Hindi po pwede ang inaantok-antok. Hindi po pwede ang lupaypay. Dapat lahat masaya. Ay abaw, maluoy ka. Saya, clap your hands. Ang saya, clap your hands. Correct mga kabisyo. Pero matanong kita, Boards. Matanong kita. Hoy, ikaw na naka-blue. Sabi ni Kuya, ba't ako nadamay dyan? Nananahimik ako dito eh. Wala kang magagawa. Ikaw na naka-blue. Sino na naman yung kachat mo? Bago na naman yan? Iba na naman yung kachat mo? Mekos-mekos na yan, mga kaibigan. Mekos-mekos na yan, mga brother. Walang mangyayari sa atin, mga brother. Mekos-mekos na yan. Correct! Mekos-mekos ng kasiyahan dito, brother. Akong bahal sa inyo. Walang nobody dito, mekos-mekos na yan. Isa pong napakagandang hapon sa inyo mga kabisyo. At syempre muli paalala po sa mga kabisyo po nating pauwi ng bahay. Tawag po kayo sa mga asawa nyo, sabihin nyo pauwi na kayo, di ba? Hindi sasabihin nyo, ay nandito pa ako sa busy. Yun pala, may iba kang pinagkakabisihan. Oy, eto, mamigay na lang kayo tayo ng kwarta. Sinong gusto ng pera, sumigaw! Ako, gusto ko ng pera. Pareho pala tayo may matinding pangangailangan. Ay, nako, sa mga kabisyo natin, eto, mamigay na tayo ng kwarta. Hindi ko na ito patatagalin, Boards! Eto na! Sa halagang 500 pesos na tumataging-ting! Let's go! Tuto, scan! Hanep sa premyuhan! Tuto, scan! Saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan! The Super Scan for Super Fans. Alright mga kabisyo, narito na ang ating katanungan sa halagang 500 pesos! Ang tanong, sa awiting Tong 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 Pakitong Kitong, ano ang nakuha sa sapa? Letter A, palaka. Letter B,
tilapia. Oh no! Letter C, piranha. O letter D, alimango. Ayan ha, malinaw yung tanong ha sa kantang Tong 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 Pakitong Kitong, ano ang nakuha sa sapa? A, palaka, B, tilapia, C, piranha, o D, alimango. Manila, ano pang hinihintay mo? Scan mo na! It is now 36 minutes after 5 o'clock. Keeping it coming straight until 9 o'clock. Kasama pa rin po Diego Bandido. And we are broadcasting live across the city by the bay. This is Metro's #1.